look. Tcharam! Biglang naging brand new, diba guys? Hi guys, good evening. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng headlight. So, ito yun guys. So, ito guys yung after. Yan yung aking ginawa ngayong gabi. At iyan yung gagawin natin. So, ito dapat yung maging after niya. Ito lang guys ang gamit ko na panglinis. So, ngayon lang ganyan. Gamit ko na ganito. Itong headlight coating. Tingnan nyo guys. So, tingnan nyo guys. So, look. Nabili ko to sa Pick and Pull galing sa lumang Honda Civic. So, $29 guys. See? Isa. Naging brand new guys. Diba? So nice. So, yan ang
dalawang headlight na bibilin ko yan sa eBay at $150 siyang dalawang yan. So yan yung first coating. Bukas i-coat ko ulit siya ng isa pa ito. So ito lang guys ang binili ko na pang linis. So yan. Yan, bili kayo sa Amazon guys. Ang ganda. Ang dali-daling gamitin. Okay. So, yan. Panibagong tips ko sa inyo guys. Gusto nyo maglinis ng luminaw yung headlight nyo. Ito lang. Bili lang kayo nito guys. Ito lang. Ito. Okay. That's all. Have a good one. Bye.